Bali, magandang araw ulit ano. Ngayon naman may ginagawa tayong board ng wheeling inverter ng Kawasaki Mini 200. Yung pinakamaliit na Kawasaki Mini. Yan o. Yan yung pinakamaliit nila. Tapos yun yung isang medyo malaki-laki. Ito maliit yan. Yan. Yan maliit. Yan o. Yung maliit, pinakamaliit na Kawasaki. Tapos ito yung buong laman niya. Yan, tinanggal na natin yung isang capacitor kasi hindi matanggal yung heatsink dito, kaya tinanggal natin to. Ibabalik din natin yan. Tapos ito yung control board ng PWM. Tapos yan lang. Tapos ito. Kaya ako naman binidyo to para may idea kayo para hindi kayo parating nasisiraan ng mga IGBT. Kasi ang dami nagtatanong kung bakit daw nasisira parati yung mga IGBT nila pagkabit pa lang ng IGBT. Tapos sinaksak nila bago yung palit na IGBT. Pagsaksak pa lang, sabog na yung IGBT kagad. So pakita ko yung isang palatandaan kung bakit huwag kayong magpapalit ng IGBT hanggat hindi nyo nakiklear yung dito, yung signal. So para lang to sa sa merong oscilloscope kasi makikita nyo, pero dun sa oscilloscope walang oscilloscope, so hindi nyo makikita at saka hindi nyo malalaman to Tapos nakahanda na yung natin, oscilloscope natin dyan. Papansinin nyo lang, so yan lang muna kabit natin isang IGBT pa lang yan, so kailangan pa natin doon sa taas i-check. So pansinin nyo, may mapapansin kayong kakaiba rito. O natin, yan isang IGBT pa lang pero ganyan na yung signal. So pagka ganito, wag na wag kayong maglalagay ng IGBT kasi nga pagsaksak nyo, sabog kagad yan, automatic. Tapos dito naman, lipat tayo dito sa transformer side na to bago galing dito papuntang input ng transformer. So ayan. Tapos testing ulit natin. On natin. Yan. 'Di ba medyo okay? Okay yan, yan. May napapansin ko yan, kumikidlap. Yan. Diyan natin ilagay yan. Yan. Pagka hindi nyo nawala yan, kung tutusin, okay naman. Pero yan, lumalabas. Yan. Kung tutusin, okay naman. Pero, ang laking impact niyan pagka nag-operate na yung welding machine, Pag saksak nyo pa lang yan, sigurado matik sira kaagad yung IGBT nyo. Kahit na gumastos kayo o kahit na ilang pirasong IGBT ikabit nyo rito, masisira at masisira lang din. So yan yung isang purpose natin, kaya binidyo natin to para maging aware kayo na pagka nakakita kayo ng mga ganong signal, huwag na kayong magkabit ng bagong IGBT. So, ang kailangan nyo lang is hanapin yung sira. Ito, wala na akong duda dito na may sira dito kasi buo yan. Lahat yan, pinalitan ko na. Ito yung mga sirang pyesa niyan. Yan. Yan yung sira niyan. Tapos ito na yung bago natin. Lahat yan bago. So, wala na akong problema dyan. Ang hanapin ko lang na problema is nandito yan sa PWM. Nandito yan. Either magpalit kayo ng PWM, op-amp, MOSFET. Yung apat na yan, yung major IC. Nakita natin yan.
So, yung apat na yan, ito, yan, at saka yan. So, try nyo munang palitan lahat yan. Kung tumino yung signal, wala kayong makikitang kumukurap-kurap, magiging okay. Basta nandyan lang yung problema, hanapin nyo lang. So, balik lang ako pagka nahanap ko na yan. Papakita ko rin yung signal bago tayo maglagay ng IGBT. Supposed to be maglalagay na sana ako, kaya lang chinek ko na yung signal. Baka nagka-problema, no? Tsaka isa yung tatandaan nyo, hindi masisira basta-basta to kung hindi nagloloko yung signal. Hindi masisira yung MOSFET at saka IGBT pag hindi nagloloko yung signal. Masisira lang yan pag nagloko yung signal ng PWM papuntang IGBT at saka MOSFET. So balik lang ako pagka nahanap na natin yung problema, tapatin na natin yung signal dito. Ngayon testing ulit tayo, pagkatapos nating magpalit ng PWM. Yan, tinanggal natin yung PWM. Bago na yung nakakabit dito. Yan. Tapos tingnan natin kung mag-iiba ba yung waveform niya nung una tsaka ngayon. So kumpara natin. So ayan, nakakabit tayo dyan. So ngayon testing natin. Yan. Malinis na. Huwag yun lang masyadong patatagalin kasi uminit yung 4688 natin. So lipat natin dito. Tapos tingnan din natin dito yung signal. So on ulit natin. Yan. Okay. Malinis na yung signal natin. Tapos dito pinakahuli, titingnan natin kung meron bang magkukurap dyan. Ulit. Yan. Wala na. Maayos na yung signal natin. Yan. Wala na kayong nakikita kong kumukurap-kurap. So yun lang ang naging problema. PWM. Pinalitan natin ng bago. Pero kailangan ko muna tong i-check ng maigi bago ako talaga maglagay ng bagong IGBT kasi may kamahalan yung mga IGBT. Mahirap na masiraan. So babalik na lang ako pagka naikabit ko na siguro yung IGBT. Ang gagawin ko na lang dito is i-check ko na lang ng maigi to bago tayo maglagay ng bagong IGBT. At saka ito yung diagram ni Kawasaki Mini 200, yung pinakamalit na Kawasaki. Ito yan. Kasi ito yung control board. Kaya kahit na anong sira dito, makikita natin. Saka may babalik natin sa original. Bali ngayon magte-testing tayo kung magkakaroon ba tayo ng voltage output ng welding na to. Yan, Kawasaki Mini 200, yung pinakamaliit na Kawasaki. Tapos try natin lagyan dyan. Tapos on natin kung titingnan natin kung puputok ba yung IGBT. Pero malabo na itong puputok kasi nakita na natin yung signal yung kanina, malinis naman. So ito na. So ayan, nag-on na yung unit. Yan, wala naman, naka-on na yung power natin. Tapos may output na tayo na 61.8. Tanggalin natin, makikita nyo doon. Wala. Yan. 61.9.8. Bali, okay na. Kung gawin na lang natin dito para talagang okay ba talaga is testing natin yung welding to sa labas para doon tayo magkaalaman kung wala ba yung problema yung naging repair natin dito. Hopefully wala na
So balik na lang ako pagkatapos. Nandun na lang pala tayo dun sa labas mag testing Bali ngayon try natin tong welding po natin yung welding. Ayan, gumana na. Settings na tayo na 50 lang muna. Analog. Ayan. Welding naman. Tapos 140. Okay naman. Sagad natin. Okay na, di natin pwedeng i-full build to kasi nga konti lang yung pyesa dito. So at least nakokontrol naman natin yung welding, yun yung pinaka-importante. Bali, balik tayo dito sa loob Inassemble na natin si Kawasaki MMA 300, yung mini, yung pinakamaliit na Kawasaki nila. Nakita nyo naman yung welding natin nung kayo na spot weld nga lang yun. Pero yun lang yun ang pwede nating gawin. Huwag na nating ball wheel to kasi hindi naman talaga pang ball wheel to. Dalawang lang to dalawang 80 ampere na output diode ang ginamit, so magiging 160. Tapos ang IGBT is nilagay ko is 50 in 60. Ayan, nakokontrol naman, so wala naman naging problema doon. Yun ang pinaka-importante na makokontrol natin. So, paalala parate, pagka nakakita kayo ng mga ganong signal, huwag kayong maglalagay ng IGBT kaagad-agad. Kung may oscilloscope kayo, tingnan nyo yung signal. Pagka ganon ang mga signal na nakikita nyo, huwag kayong maglagay kasi sayang lang din yung mga IGBT na ilalagay nyo. Pagkabit nyo pa lang, pag on, sabog kagad yung mga IGBT. Hanggang dito na lang siguro. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, maraming salamat.